Sorry may ano pa lang kami, may encore. 1, 2, 3, 4. Silang sinanay lumakad ng tuwid. Sumagsa mulang lungsod, tumundayon silang sinanay lumakad ng tuwid. Sumagsa mulang lungsod, tumundayon silang sinanay lumakad ng tuwid. Sumagsa mulang lungsod, tumundayon silang sinanay lumakad ng tuwid.
bayo. Ang katana ay kidlat na gumuhit sa isip at naghunos na unos ng dayaray at diwa. Ito ang awit ng gunita sa may saran, di malunod sa sulog ng pag-ibig. Aninag pa sa retina ang dugong sumahangin at ang abrasa ng ulan at sugat. Pumipintig ang buot ng tula sa kimono. Bawat hakbang ay sukat ng lagot na hininga at tugma ng putol na ungol. May hiwa ng samurai ang himig ng sili. Batid ng lahat ang naganap noong araw. Tuhog ng rugdog ng katana ang mga isla na Pasipiko at tinapyas ang sumagang sa dibdib ng aso. Ngunit nilamon marahil ni Pakunawa kasama ng buwan ang liwanag ng gunita sa gabing ilangoy. Payapa noon ang alamis sa lupain ng Ibalong at wala pang digma. At madilim sa alaala ng madla ang makatang ipon, kahit dumating siyang sumisikliyap ang titig sa haraya. Matalas ang memorya ng kanyang dila at nakapananalamin ng katutubong wika ng iriga, nabwa, baaw at buhi. Espiya siyang may rosas ang bibig. Humuhugot ng masasamyong talinghaga sa mga parang at libis. Bawat hayko at tangka ay may bagwis na inililipad maging maririnag na balyana. Bawat imahen ay dagitab na pumapaslang sa mga asdut, ulo at kapilis sa guni-guni ng mga pasli. At minsan niyang nasumpungan ang isang daragang magayon. Agad siyang nabalubalani sa biring halimuya, matitimping halakak kung iwas na tingin at titig na dumunduyan at tumutusok sa kanyang panaginip. Inakyat niya ang bundok ng kagandahan at inililis ang ulap na nakabalabal dito. Tumampad ang mga musmus na upo at tumirik ang araw sa kanyang lugar. Ngunit kinailangang umalis ng makatang samurai. Isang umaga habang siya'y lumalangoy sa daloy ng tensos at karapit, uri kaming lumutang ang suntok ng lingkapo. Ninais niyang bungkaling animo bonsai ang ugat ng kanyang pinagmulan at itanim ito sa mga kaglagan ng sabana at banaw. Ngunit isang araw, siya ay sumisid na tabyo sa lalim ng limot at nag-iwan lamang ng papel na ibon. Ang katana sa pintuan ng dilag na iniibig. Lumipas ang panahon ay sumilip ang salgang sa isang hagbayon. Ang kanyang isip ay yawa ng madilamusik na rawit-rawit at piksik. Taglay ng kanyang kamao at bisik ang bilis na nakapanghabol ng aliningal at bulalaki kapag kidlat lamang ang katunggali ng dilim. Nagsanay siya ng rinampo sa kasukalan ng Indian at sinalo ang basbas ng sundang sa isaro. Angkin din niya ang tatak ng remontado at simaro. At kakatuwang bibig niya ay burabod ng burak at talino ni Gugura. Bagamat siya'y may kakaibang tikas, liwanag ng balat, at mga matang animoy isang guhit ng talim. At sa kanyang dibdib at palad, rimpos ang luma ngunit kumikintab na katana.
Samantala'y ginagambala ng balaklao ang sirangan. Pilit binabali ang gunita ng mga halaman at kawayan sa mga barako. Sumisipol at dumidilat ng panyuhay sa mga geisha at hakama. Malaon nang iniwan ng mga samurai ang kanilang mga kabayo at minakilyap ang talas ng isip ng Bushido sa kuryente at gasolina. At parang mga anak ng Atlantis na nabantayo sila rito. Magkakamikasing sumipad ang salitang wari itlog na nabasag ang baluti ng Pearl Harbor. Umagting ang mga makabagong shogun sa Kansinuko at nagbalik ang makatang samurai na alumpihit ang budhi sa dahas ng bayoneta at pumulo. Asbo at kapinis ang kanyang talim na sumasaklop ng mga sangkol at babae. Hindi niya hinanap ang dating kasintahan. Tanging mga nakasuot ng bayong ang kanyang kapanalig. Hanggang magkatagpo sila ng hagbayo. Hindi maikukubli ng ulan ng pamilyar na tindig at titig na sumakpal sa kanyang isip at dibdib. Hindi maitatatuang kaharap niya isang katutubong girilya. Isang kabataang girilya at mandirigma na biyasa sa disiplina ng sundang at sipa. Subalit, ang katana ay kidlat na gumuit sa alaala at nabuwal ang samurai. Napugo ang hininga.
Kadangat kong kaugmahan. Ikaiyan, na puwertang pakatukaw sa inutan kan jeep, o ang tuminagas na bubble gum na nakadukot sa irarong kantukawan. Pero ikaw ang gada na hala sa tao kan tinampo, o ang minasalbatong polis kimano'y driver. Tiba di ka man sana ang luminayog na lobo, parayo. Ikagaro ang chiffon cake na ang labot sa tao, bigla kan esperma. Ang ballpen kaya ikang pinaagi sa ibabaw ning kalayo. Kung ikasarong malinig na papel, ano kaya ang buot mong isurat sa imo? Ang nagbabarayling bituon sa kahiwasan kang langit? O ika gurang na babay na may hararong na pagtubod? Kung ikasarong namit, buot mo kayang maging mahamis, maaskad, mapait, maharang, sweet and sour kaya, uyon ka? Badi ka man sana ang sinusurat, kan muro, kan daraga sa likod kan soltero. Ikakayaan, ngunyan, nilalangaw na inaribal na saba, o tibaad sa nang ikaiyan, na aki, na naglalakaw na nakakabit sa palda ni mama niya. Saro kaya ika sa bakot-bakot ng mga libro kan mga estudyante sa elementarya, o tibaad man saro ika sa mga purupurungot na tao na minalakaw sa sentro. Nakahalo kaya ika sa mga dulsi sa laog kang garapon kan tindahan, ankurit sa lanog kang lumang harong ning sakuyang mga pangiturugan. Orasan kaya ika na hinalian ning baterya, ta ipinandugan sa buhay ning sarong kawatan. Kunsiring, kaya mo daw punduhon an oras kan kinaban tangaling dai ini maging sarong arog sa malumyang titserya, o dai maging saro sa mga nagsaraduhang sinihan kan parada. Tibaad man, ika ang ternong butik-butikan ng ngunyan buy one take one sa saudan. Kung nahapotunta ka, manungod ki amang Diyos. Mauyon ka? Sa hiling mo, may oras pa daw si amang magbasa ning rawit-dawit. Kung totoong nagbabasa mananggad, siya ning rawit-dawit. Naisala kaya ika sa mga pinapabakal na rosaryuan sa gilid kan simbahan? Baka daw na ika man sana ang pikihidaw kan mga nagsasabat sa baybayon. Ano kaya kung ika ang nirurumansa kan mga bandal sa CR, kan sarong publikong eskwelahan sa tao kan kadlagan? Masusunuan mo kaya ang pagkawat sa oran o maging taya sa taraguan? O tibaad ika ang nakasalaksa ng arak sa laog kang sulong-sulong kang aparador? Kung ika ang Ferris wheel, pirang beses mo kayang ihahatod sa aki ang pagmati na ang gabos na bagay na minataas, minababa? Maririparo mo daw na ang mga simpleng ising ning maestra o ang mga dain na ipabakal na surat sa namumuotan. Tuguti akong makalaog sa imong kinaban kaugmahan. Thank you. Good evening po. Endorse mo sino ka endorse mo? Una pong rawit-dawit, titulo kani sa inaugurasyon kan Kalkagan. Makalihis awiton ang pambansang awit. Isinarong niya ang sa iyang tuong kamot sa iyang tuong bulsa. Dangan, nahiling kong iguang sadit na buwayang naghingirit-ngirit sa iyang walang daghan. Tatak lakos palan ang sulod ng ngunya. Pandawa kong rawit-dawit, ang titulo po, Bisita. Para po ini sa mga single mother. Tinidor sa salo, pirang simana nang dai pinupurot. Puon kanda ito yung mahulog, pinurot. Pasador sa tabo, pirang bulan lang nakabuntog, puon kanan bulanan na bisita maguntok, kinuskos. Hinugasan ang tinidor sa dating kaaganan sinuksok. Pagkamarakan pasador, tinipig, sinaray sa aparador. Dangan, binisitaan sa diri sa salming, nahiling ang kagayunan kan pagbados. Pangatlong rawit-dawit ang pamagat po Kabulanan. Lalaking badus, biglang nagkakudos. Paglapus kan buros, igwang mga kulasisi na naglayo. Salamat.
Paraki. Bigkasin mo ang mga katagang di ko kailanman malilimutan. Dahil mabuhay ako ang sumasalag sa parating na paglimot. Hayaan mong magkikitang pluma at tinta upang iwanan ng bakas ang papel ng kawalan. Bubuhin natin ng nakaligtarang dibuho. Doon, di na kailangan pa ng metaphor at mga imahen. Sapat na ang ikaw at ako. Salamat. Somewhere in between the coffee-tipped lips and cigarettes, my fleeting mortality plays rock'em sock'em robots with a collection of ephemeral tragedies set against the space of an erosion. The days my trains have derailed, my thoughts couldn't find their way off the station. Now, did I love her? Or did I just see some semblance of an escape route that my heart's been searching for to negate this antique store of my ribcage? I'm sorry, found no better launchpad for me to ignite into than the palm of your hand. But baby, we're all wrestling with this Icarus syndrome since these nights broke into a precipice, threatening heavier days. We're all collecting the feathers that we left behind in childhood to buy back the wings we lost the moment we ran away from home. But I think we forgot that the bases we loaded and the balls we dropped could not measure the distance it took to get here. And the coffee ain't so bad. There's always someone to bum a smoke off of if it helps with the cold, sometimes. But I've learned that it's a futile exercise, counting down days, waiting for the next ice age, so we can wash ourselves anew of the last nuclear winter. Maybe make a clean break, but see, glaciers are just the echoes of snowflakes, and I'm tired of counting down the winters they etched on my face. The springtime will come early this year. Believe me, or call me a liar. You called me something worse when I said I meant it. She said, you see, your forearm is no place to write your memoirs, and we've all spoken scars to try to keep the pieces from falling apart. You see, there must be some policy against keeping record players in emergency rooms, so nurses and gurneys will forgive us for forgetting our lines in this two-part harmony. Clearly, medicine can't buy what the soul is willing to save. And the distance between you and me and the days we feed is centrifugal, but I still want to hold you if you let me, because I'm left to believe that our credits won't roll till the next reincarnation, where I wait for another awkward chance to tell you I wrote you a love poem and a suicide note, and I threw it off a ledge, and forgave the sun for dawning on the same damn day I can't even forgive myself for reliving the same old goodbyes, the echoes in your eyes, the backwards road signs. Come back as we are to the first hello. 2 syllables I mistook for a halfway home between everything I ever thought was real and everything I lost before. Thank you. Yung lahat. Yung babasahin ko yung dati kong blog. Pinamagatan siyang balot at pag-ibig. Sa panahon ngayon, be practical. Ika nga sabi nila. Isang gabi, sa isang madilim na lansangan, may nakita akong mamang umiiyak. Nilapitan ko siya at tinanong, sabi ko, Kuya, ba't ka umiiyak? Then, he answered me, kasi naman hindi ako nakabili ng balot. Oh gosh, hindi ba? Di lang nakabili ng balot, umiyak ka agad. Kakakatawa naman ni Steven. Pero nagulat ako nang bigla siyang magkwento tungkol sa pag-ibig. Kaya to, sinulat ko, balot at pag-ibig. Simula pa lang ng pagtawag mo sa kanya, ay kapareho ng pagtawag mo sa tunay na pag-ibig. Sa una, mainit pa, papapaso ka pa. Kasi naman, bago pa lang yung relasyon. Ang pagbasag mo sa kanya ay katumbas ng pagkatok mo sa kanyang puso na mapansin ka at mangahas
na pumasok dito. At habang sinisip-sip mo ang sabaw nito, ay parang pagsip-sip mo ng pagmamahal. Sa madaling salita, dinadama-dama mo pa ang sarap ng pagmamahal niya. Ang paglagay mo ng asin ay katumbas ng pagbuhos mo sa kanya ng buong mong pagkatao. At habang unti-unting binabalatan mo, ay mas lalong umiitim ang pagmamahalan niyo. At habang sinusubo mo ang kabuuan ng balot, ay katumbas ng malaking pagmamahal na inuukol mo sa kanya na para lamang sa panghabang buhay. Kung may positive, syempre, merong negative. At sa pagtapon mo sa balat na nalaga na may sisiw na, ay katumbas din ng unti-unting pagkasira ng inyong relasyon. Hanggang sa masinok ka na lamang sa sobrang pagkakuhaw, nabibitig ka na sa pagmamahal na inaalay niya. At hanggang mapainom ka na lamang ng tubig, at ang tubig ay ang pangalawang pagmamahal na hindi kayang ialay kailanman ng balot na kinain mo. Kaya, tara na. Balot? Balot? Bili na kayo ng balot. Salamat. So, to a random masseuse in Plaza Rizal. You are an astronomer. You make me feel bigger than myself. With the way your palms connect the dots, how you paint constellations against the backdrop of my space-like body. In the dark of night, aren't we all searching? Everything scurrying to a shelter for warmth. To a random masseuse in Plaza Rizal. Thank you. Kumbaga, gabus man kita pagbabanggi, naghahanap ng masisirungan na mataw sa tuya ng imbong. Bakong gabus man kita aruken, pagbabanggi, mahanap kita ng sisirungan para may maimbong. Okay. Tapos, iniman, sunod, I wrote a love letter na unfortunately, hindi ko naman mas isasend kasi wala naman akong recipient. For now. You don't say. Ito. A love letter with no recipient. I will always envy sudden jumpers that get to catch you in your most off-guard moments. Hey, by the way, Ronald Amata, salamat sa konting lines. I will always be jealous how one or two of those raindrops will get to snatch a kiss from you. One I have always longed from you. Or that sudden gust of wind that gets to envelope you instead of having my arms wrapped around you. But I know that my arms will always be warmer than that billow of air. I just need you to let me hold you. We may be miles and miles apart, but the way a star's ray of light gets to flicker at night tells me that no distance can be very far. You can never be very far. You see, the shooting stars that hurl themselves towards the earth at night, they used to be my dreams I've sent to the heavens above, still blindly looking for you. If you see them, catch them and plant them in your front yard, that they may become the dreams I've built for you. Aren't shooting stars... Don't shooting stars fall down because they are so much weighted down with all the wishes we send that never come true. I have tried countless times to tell you what I feel for you, and I've found allies in the form of the wind and the waters. I waited for the south wind to come so that I can whisper your name slowly and clearly to its ears, that when it finds you, I pray it tells you the state I was in as it passed me by.
that I was making a portrait of you out of all the words and ink blocks that I possess. I have written your name on flowing water because I know, no matter what form it takes up, raindrops, it will always find a way to find you. I've always longed for the sizzle of your touch on my skin, how I tremble when, with every open of your supple lips to utter my name. I have always wanted to make you smile again. I will wear the same pair of shoes on the journey to get back to you because I know that my feet can always get back to you. Letter with no recipient. Thank you. Making the most of the time, 2 by 2 their bodies become one. I see you through the smoky air. Can't you feel the weight of my stare? You're almost but still a world away. What I'm dying to say is that I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my skin. I'm crazy for you.